nga mangin available na. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, handa sa Presidente Rodrigo Duterte nga ibaligya ang pila ka assets kun kabuhi ang paghahambalan. Ginhimo ni Roque ang palayag matapos nga isa sa 4 ka ginatun-an nga COVID-19 vaccines nga ginatest sa karon sa US pharmaceutical giant Pfizer kag sang German partner sini nga BioNTech ang nagreport nga nagapakita inisang encouraging results. Ginapakita sa preliminary data nga ang vaccine ang nagapatrigger sa immune system response kay ginahanda ang lawas nga batuan ang virus. Ginatugyan sa Philippine National Police sa National Bureau of Investigation agud i-determinar kung matuod nga may overkill nga natabo sa Hulu-Sulu shooting incident matapos nga isa sa napatay nga soldado ang nakaangkon sa 8 ka igo sa lawas. Suno kay PNP spokesman Brigadier General Bernard Banac, sa karon hulaton sang otoridad ang resulta sa investigasyon sang NBI kag wala na sang may madugang pa nga detalye magluwas sa ginkakas na nga hepe sang Hulu Municipal Station bilang parte sang iya nga command responsibility. Base sa inisyal nga investigasyon sang NBI, isa ka soldado ang nakaangkon sang 8 ka igo sa lawas samtang 3 naman kapilas ay nakitaan sa 2 ka mga soldado. Suno kay NBI Deputy Director Ferdinand Lavin, ang autopsy natapos Martes sang gabi. Ang lawas ng 3 ka mga soldado nga sanay Major Marvin Indamog, Captain Erwin Managilo, kag Sergeant Eric Velasco ang gindala sa Manila, samtang ang bangkay naman ni Corporal Abdal Asula ang gilayon niya ginlubong bilang pagsunod sa Islamic tradition. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:23. Detalye sa aton balita international sports ka entertainment pagkatapos lamang sa mga ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung
ang kinakailangang lumabas, panatilihin ang isang metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangan magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman. Sa Philippine Standard Time, alas 6:28. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa detalye na sa atong balita international, ginanunsyo sa Canada ang nakasugtan sa gobyerno nga maglunsar sa negosasyon sa Iran angot sa paghatag sa compensation para sa pamilya sa mga dumulo nga napatay sa gin-shutdown nga Ukrainian passenger plane sa bulan sang Enero sa diin ang Sweden kumpiyansa nga magabayad ang Tehran. Sa statement sa Canadian government, nagperma sa Memorandum of Understanding o mapungsod nga pila sa ila pumuluyo ang napatay sa nasambit nga pag-shutdown sa eroplano. Ang mga pungsod ay ginalakipan sa Canada, Britain, Ukraine, Sweden, kag Afghanistan. Kag sa atong balita sports, nakagwa na sa hospital si Aday World Boxing Champion Roberto Hands of Stone Duran matapos nakarecover na sa COVID-19. Sa Instagram post sa anay boksidor, ginaragway sini nga kaangay nga nagdaog siya sa World Championship fight matapos niya malampuwasan ang masakit sa suporta kag dedikasyon sa mga medical crew. Ang 69 anyos nga panamyanan na former boxer ay nagretiro sang 2001 kag ginakonsiderar bilang isa sa mga best lightweights sa kasaysayan sang boxing. Kag sa ato naman balita entertainment, ginpaagi sa trivia sang TV show host nga si Kim Atienza ang pagsabat sa mga bashers ng ABS-CBN nga nag-shutdown matapos ginisyuhan sang cease and desist orders ng National Telecommunications Commission kon NTC tungod nga nag-expire na ang ilang prangkisa. Nagkalain-lain yung mga tinaga ang ginhatagan pathag ni Atienza, rason nga isa man ka netizen ang naagaw ang atensyon dala screenshot sang sabat sang TV host sa mga bashers. Magitan sa mga komento sa mga basher ang masakit ng mga tinaga batok sa ABS-CBN, rason nga naging creative naman ang TV host sa pagsabat. Ang isa ka netizen ang nakanotisya sang trivia answer ni Atienza ang nagdayaw sa pagka-professional sang TV host kag nag-apilar naman sa publiko nga untata na ang paghaboy sa mga masakit nga tinaga batok sa TV network. Una sa balita, una sa aksyon.
Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:31. Kag inyo gin pamatian ang kabugusan nga detalya sa ngaton mga natipon nga balita. Diri lamang sa Aksyon Balita Evening Edition, karon nga adlaw Biyernes, Hulyo 3, 2020. Sa liwat ang inyo tagbalita, Aksyon ang Defensor. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Life Extension. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,